Ayan po mga kakwela, mga kabiyaya at mga kabunsuan, syempre kasi nasa kabunsuan ng topic natin ngayon. At may napanood nga ako na isang vlogger ng babae. No, ang pangalan niya Upir for You, Upir. Upir for You. So panoorin natin kasi medyo hindi ko to tinapos tong live niya na to nung una, no, hindi ko tinapos. Kasi may narinig agad ako na hindi kaaya-aya sa aking pandinig. Na yun nga, nagumpugan na daw, nagpigaan lang daw ng itlog si Migs Molino at si Jetro nung isusugod sa ospital si Mal. So itong topic na to, paulit-ulit lang to at yun nga, matagal ng issue to at binabato kay Bunso Migs, no? So ngayon, reaksyonan natin tong babae na to. So, yan. Bago lahat, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel, J. Guevara TV. Sa Facebook page, J. Guevara TV din po. So, yan. Panoorin ho natin, ha. Lakasan natin yung volume. Hindi natin may lalabas dito kasi baka makapiright tayo. So, hanggang ano lang tayo, ang maririnig nyo lang po ay yung boses niya. Okay? Tsaka siguro naman, sa lahat ng kabunsuan yan, parang ngayon nyo rin ito makita. So, okay, simulan na natin. Yan, Salome, dakayan. Bakit nandito na naman yung Salome na yan? Ano bang sinasabi Salome, Ate Lorelai? Ano ba na paninira ang sinasabi ko, Fear? O, diba? Come on, Salome! Tagtano si Migs Molina na. Okay? Putol-putol. Kung paninira ang sinasabi ko, matagal na ako nakakulong, Salome. Diyos ko, OMG. Di ko makasubo yung sarili ko dahil lang kay Migs Molino at kay Jethro. Pwede! Grabe. Si ate. Makapuwi. Okay. Papakulong ko yung sarili ko just because of that, mga bullshit na tao na iyan, diba? Grabe. No. Brutal pala magsalita to, Oh, diba? Okay. Kung magsasalita ako dito, bawal katotohanan and I can firmly stand up in front. Ba't ganun siya magsalita? Parang singaw na no? Parang sobrang pabebe. Pabebe tawag sa ganyang Ba't ganun siya? Okay, panoorin natin. Any authorities? Any judges. Diba? Any court. Okay? Na meron. Diba? Diyos ko naman, Maray Salome. Diba? Ilang taon ka bang Maray Salome? Ano bang sinabi niya Ate Lorelai? Yan sabi Ate Lorelai, in fairness, blooming. Wow, thank you. Tagal I love you. Tagal. Siyempre, wala tayong tinatago na mga ka-etchosan sa buhay. Wala tayong niloko, wala tayong pinabayaan na tao mamatay, di ba? Kasi kung may alam tayo may sakit, okay, automatically dadalhin natin sa ospital, hindi katulad ni Migs Molino, hinayaan, di ba? Bakit? Sabi ni Jethro, Wait lang. Hindi mo ba natatandaan yung sinabi ni Mahal ng burol ng tatay niya na ayaw niyang umuwi, no? Ayaw niyang umuwi doon sa bahay nila. Gusto niya kay Migs kasi naaalagaan siya ng gusto doon. Ba't sasabihin mo, Pagsasabi nito. doon sa audio na nag-link, di ba? Nakafocus, hayaan na lang daw yung mga issue dahil nakafocus sila sa business. Yes, Business. nakafocus si Migs Molino sa business nila ni Jethro. Yung hawakan ng hita. Hawakan ng hita. Dakmaan ng mga betlog nila doon. Hawakan ng hita, dakmaan ng mga betlog. Ay, alam mo ate, alam mo ito, Ma'am Upir for You, Upir, bahala na. Sa dami-dami pwedeng gawing content, bakit ito pa yung napili mo? Tsaka balita ko dito, dating Migs Molino to tapos lumihis ata. Hindi ko alam kung anong dahilan niya, no, anong motibo niya sa pagbaliktad niya. O nga pala itong channel, yung itong live
ay ang title ay bakit hinayaan ni Migs at Jethro na siraan si Ma'am Lemon. Una-una dito, para dito sa title mo, hindi hawak ni Migs at Jethro yung yung mga defender. Tsaka yung mga defender ng Migs Molino community is hindi paninira yun. No, hindi paninirang puri yun sa inyo at sa mga sa mga defender ni Mahal. Kasi hindi naman din yan sila sasagot kung hindi nyo binabalahura si Migs Molino. So, tinira nyo ngayon, katulad nitong live mo, babanatan ka ng mga Migs defender dito. So, dapat mong tanggapin yun, no? Huwag mong sabihin na kasiraan nyo. Kasi ang kasiraan ay hindi yan, ayun yung hindi totoo nung mong ginagawa. Ayun yung tinatawag na kasiraan. Pero kapag totoo naman yung ginagawa mo, o totoo yung mga sinabi mo, tas dinidenay mo, tapos sinabi ng isang tao, yun ang kasiraan. Pero sa ganitong hindi naman siya babanatan ng mga Migs defender kung hindi rin siya nagsasalita against about Migs Molino, no? So katulad mo, ikaw, alam ko marami nang magta-topic sa'yo. Siguro ilan na tong topic ko na to. Pero babase lang ako dito kung ano sa mga sinasabi mo dito, no? So pares pa tayo naka-red. Okay? Sila nakafo. Ano lang dalawa, kaya imbes na dali nila sa ospital si Ate Mahal, kasi mahilig silang yun ang ginagawa nila, diba? Tsaka mahalata mo yung kwento niya is pa utal-utal, halatang medyo, alam mo yun, yung imbentong, ganito kasi yung ganito, kita mo, no, utal-utal din ako. Ganito kasi yung mga napaghahalata mo yung mga tao kapag imbento lang yung mga pinagsasabi. Yung mga kwentong barbero lang, no. Ayan yung mga nauutal-utal, tas idadaan na lang sa tawa. Minsan, hindi mo alam talaga kung ano yung punot dulo ng kwento nila, yung mga paninira nila. Tulad dito ni Ma'am, na napunta na si Hita at Betlog, na hindi daw dinala si Mahal sa ospital. Sino ba namang tao na matitiis na isang tao na naghihingalo na hindi dadalin, no? Siguro wala naman, kahit naman siguro ikaw, hindi mo kayang gawin yon. So, mas lalong di kaya nila Mix yun. No? So, tuloy natin. And talaga siguro gusto nilang bumuelo, kaya ganon. Bumuelo saan? Ayan. So, yung nasa thumbnail ko is si Ma'am Lemon. Ibig sabihin parang inaanuan niya na bakla si Migs at si Jethro. At si Migs at Jethro ay may relasyon, ganun ba? Ganun ba? Kasi gusto nilang bumuelo. Alam mo na yung mga ganong salita, alam mo na yung meaning nun no? Okay? Maraming salamat kay Ma'am Lemon Panganiban sa kanyang pagmamahal kay Ate Mahal at sa lahat ng mga nagmamahal kay Ate Mahal and of course sa family Pesorero. Overall, nandiyan siya para sa mga minamahal ni Ate Mahal. Kaya maraming salamat, Ma'am Lemon, sa pagtindig mo sa totoo at sa tama. Never kang nag-sign up doon sa alam mong mali. Okay? So, wala naman dito kinakapian or pinapanigan si Ma'am Lemon. Kasi doon lamang siya sa tama. Katulad natin, diba? Minahal natin si Migs Molino. Parehas natin mahal si Ate Mahal and si Migs Molino. Pero nang makita natin, malaman natin at mapatunayan natin sa mga sarili natin na mayroong malaking pagkakamali si Migs Molino o kasalanan na napakalaki si Migs at saka si Jethro at pamilya ni Migs Molino towards Ate Mahal. Of course, maninindigan tayo at pipiliin natin yung ang tagal na ho niyang issue na yan. Yan yung pinagtataka ko dito. Ang tagal ng issue na yan, bakit hanggang ngayon wala pa rin sapat na ebidensya kayong mapakita yung mga nasa Mahal community, no? At kung sakali man na may mali talagang ginawa si Migs Molino at Jethro, ba't ayaw nyo idaan sa husgado? At bakit puro na lang sa social media nyo dinadaan yung mga ganitong usapan? Na dapat kung talagang may maling ginawa
yung dalawa, ay dapat sa husgado nyo dinala yan, hindi dito sa social media. Alalahanin nyo, social media, business din to, no? Ay sa tong hanap buhay, no? Ang social media. So yan, in-upload mo yung video na yan at topic na yan. Kung gusto nyo ng kasagutan at maging hustisya, mabigyan ng hustisya, yung gusto nyo, no, nakasagutan, idaan nyo sa husgado, wag nyo idaan sa social media. Dito kasi, naka-open, no, na malaki na rin subscriber mo, nasa 62k ka na. No, at naka-open pa yung ads mo. Oh, so dito kikita ka. So kung talaga na maniniwala ako sa inyo na totoo yung mga sinasabi nyo, kung may papakita kayo na ebidensya, sapat na ebidensya, at sa husgado nyo dinadaan, hindi sa social media. No, ni minsan hindi naging way ang social media para sa hustisya. Tandaan nyo yan, ha? Tandaan nyo kasi lahat dito, ang nangyayari, kahit ikaw, alam mo yun sa sarili mo na content na lang ang nangyayari. No? Babanatan nyo si Migs Molino, alam nyo rin naman na babalikan kayo ng mga defender niyan. So, content na naman, diba? So, panibagong issue na naman, hanapan nyo ng issue si Migs Molino at didepensahan na naman ng defender ni Migs Molino yan. Siyempre, mahal nila yon. Ayun, kaya nga sila naging defender ni Migs, no? Ayun yung pinakaano dito na kung talagang yan ang gusto nyo, hustisya, at pinagdidiinan nyo na may sapat nga kayong ebidensya at pinagdidiinan nyo rin na may ginawang mali si Migs Molino, sa husgado nyo dalhin, hindi dito sa social media. So, tuloy tayo. Diba? Hindi tayo pinanganak ni Migs Molino para sumunod-sunod tayo sa kanya. Sino siya? Gonggong, diba? Gonggong lang yung pagtatanggol si Migs. Yung mga nagtatanggol... Wait lang. Di ba dati kang Migs? Di ba? Wait lang ha. Tingnan natin ha. Baka nagkakamali ako eh. Dati siyang Migs Molino oh. Kung sinasabihan mo na gunggong ang mga defender ni Migs Molino, isa ka na rin dun. Di ba? Parang, alam mo yan, yung sinabi mo, bumalik lang din sa'yo eh. No? Bumalik lang din sa'yo. Siguro noong mga panahon na yon na sinusuportahan, todo promote ka pa kay Migs, may pinaplano ka din siguro na, pasok ako sa community ni Migs. Pag medyo nakilala na ako, siraan ko na to. Kasi nakakita ko talaga dito, inggit tsaka may sila, may tawag dito, may gusto sila, may plano sila dito eh. Nakikita ko kasi, alam niyo yun, paulit-ulit na lang yung isyung nangyayari. Paulit-ulit na lang, hindi na natapos-tapos. Pero bakit hindi pa rin natitigil? Bakit hindi nila mapakita yung sapat na ebidensya kung talagang may kasalanan si Migs, di ba? Bakit hindi nangyayari yon? No, kasi nga ang ko dito, ang tingin ko sa kanila is may hidden agenda, no? Itong mga tulad nito ni Ma'am Opir for you, no? May mga hidden agenda tong mga to. Tapos ang pinaka rito, yung sisiraan si Migs at gusto nilang kunin yung community ni Migs Molino. No? So, yun na nga. Ang sinabi ko nga, hindi rin naman to lalaki yung subscriber mo hindi dahil kay Migs. Kasi, mga old video mo, puro Migs Molino. Diba? Puro Migs Molino. Kasi ito, puro paninira na. Todo promote ka nun, pero ngayon, todo sira ka na kay Migs. Yan lang yung masaklap dun. No? So, tuloy natin. Migs, gonggong kayo. Diba? Masaktan kayo yan eh. Gonggong talaga kayo. Diba? So, ayan, ito. Diba? Hinahayaan ni Migs at saka ni Jethro na siraan ng mga defenders ni Migs Molino, si Ma'am Lemon. Diba? Kapal ng mukha ni Jethro at saka ni Migs Molino. No, na doon, wala kang hindi mo dapat sisisihin. No, ang sisisihin mo dyan, para sa akin, si Ma'am Lemon. Siya yung lumabas at siya yung may mga sinabi.
So, itong mga defender ni Migs Molino, natural na depensahan nila si Migs Molino kasi defender nga sila ni Migs Molino eh. Kapag may ikaw, katulad yan, ulitin ko, kapag ikaw, yan, katulad yan, yung video mo, kung ano-ano pinagsasabi mo kay Migs, naghawa ka, nagpigaan ng bayag, sinabi mo na bumabuelo, no? At, ayun nga, yung bakit hinahayaan na banatan si Ma'am Lemon, si Ma'am Lemon naman yung nag-umpisa eh. Dinidepensahan ng mga defender si Migs Molino. So, anong kinalaman? Bakit mo sisisihin ang defender ni Migs Molino at si Jetro at si Migs Molino tungkol sa sa binabato ng mga defender kay Ma'am Lemon? Si Ma'am Lemon nag-umpisa eh. Kung hindi siya lalabas, kung hindi siya lumabas, kung hindi siya nagsasalita ng kung ano-ano, hindi magsasalita tong mga defender. Diba? Isipin nyo lang baliktarin natin sitwasyon kay Mahal. Kung hindi nagsasalita, ito, sample lang, sa community naman ni Mahal, halimbawa, na defender ni Migs ang may sinabi against kay Mahal. Siyempre, di ba? Poprotektahan ng mga defender ni Mahal yan. Isipin mo yung sinasabi ko, kung mapapanood mo man to. Di ba? Ganun lang, napakadali lang. Napakadali lang yung sinasabi mo. Alam mo yung sinasabi mong gunggong sila Migs Molino? So may nagdala ng kape. Kaya na-stop ako. So tuloy natin. Ni isang salita wala silang sinasabi. Tapos pag may nagtanggol Wait. Ulitin natin. Kapal ng mukha ni Jethro at saka ni Migs Molino, diba? Ni isang salita wala silang sinasabi. Tapos pag may Paano wala silang sinasabi? Una, hindi hawak nila Migs Molino at Jetro ang kaisipan ng mga defender nila. Pangalawa, hindi talaga umiimik yung dalawa kasi wala naman kasi talaga silang ginawang kasalanan sa inyo. Kaya hindi nga kayo pinapansin eh, 'di ba? Hindi kayo pinapansin, kayo lang yung ngawa ng ngawa. Okay, tuloy natin. May nagtanggol or nagsalita, of course, kailangan mo magsalita kung sisiraan ka sa publiko, di ba? Hindi lahat ganon. Doon ka na So, gusto pala nilang mangyari na magsalita si Migs Molino at Jetro about dito. Yung pala yung gusto nyo mangyari. Siyempre, once na magsalita yung dalawa, edi may content na naman kayo. Edi tiba-tiba na naman kayo sa revenue. Tiba-tiba na naman kayo sa content. Diba? Yung pala yung gusto nyo mangyari na gusto nyo pagsalitain si Migs Molino at si Jetro about dito sa issue na binabato nyo. Paano magsasalita yung mga tao? Hindi nga nila yung ginawa. Ay, okay. Kailan pa naging yan sa na hindi mo karapatan iyon? Of course, kapag sinisiraan ka na hindi naman totoo, of course naman is magpapaliwanag ka. Hindi nila kailangan magpaliwanag, ma'am, offer for you. Kung mapapanood mo to, hindi nila kailangan magpaliwanag sa mga tao at lalong-lalo sa inyo na mga naninira kay Migs Molino. Hindi nila kailangan magpaliwanag sa inyo dahil wala naman silang ginawang kasalanan. At sino ba naman kayo na para magpaliwanag si Migs Molino at Jetro? Isipin nyo yun. Ha? Ay, naku po. Kasi, dignidad mo yung nakasalalay dyan. Diba? Tapos pag, sana inisip nyo, dignidad pala ni Migs Molino ang nakasalalay dito at ni Jetro. Pero bakit ayaw nyo pa rin siyang tigilan sa paninira nyo? Yun. Sagutin nyo yun. Parang nang gano'n, sasabihin na naman ni Jethro, keso ganito, diba? Ang dami nilang alibis, pero ang dali lang naman sana nilang gawin iyon, diba? Para matapos lahat at wala nang madadamay pa or sisiraan pa, diba? Kung ano-anong inaano nila, diba? At sasabihin pa nila na si Ma'am Lemon daw yung nagbigay sa akin ng screenshot, si Ma'am Lemon daw yung nag-utos sa akin. Diyos ko, Panginoon, patunayan nila. Yun lang. Ayun ang pinakaayaw ko sa lahat.
Doon na, tapos na. Tapos na tayo. May sinabi siyang password. May sinabi siyang password na pinakaayaw na ayaw ko sa lahat, lalo dito sa social media. Yung sinasabi niyang Panginoon. Wala ma'am, eto ma'am, usap tayo. Halika rito. Halika rito. Una-una, yung pinaggagawa mo sa social media, hindi niya, hindi niya tinakdayan para sa'yo. Ikaw mismo ang gumawa niyan sa sarili mo. Tandaan mo yan, ha? Pangalawa, kahit anumang issue, bangayan, anumang mga samot-saring kontrobersya na mga nangyayari dito sa mundo, sa social media, lalo na dyan sa community nyo, sa Mahal Community, wag mong idadamay ang Panginoon dahil labas yan sa usapan na to. No? Hindi porket na nagsasabi ka ng alam ng Panginoon or alam ng Diyos kung sino nagsasabi ng totoo, wala siyang alam sa ganito, no? Kung alam na ito, sige, kung alam ng Diyos yung pinaggagawa mo at pinaggagawa nila o pinaggagawa ng Mahal Community ay totoo, bakit hinahayaan niya na hanggang ngayon hindi nyo makuha yung hustisya na ninanais nyo? Isipin nyo mabuti yun. Bakit hanggang ngayon si Migs Molino nakatayo pa rin? Bakit hanggang ngayon si Migs Molino namamayagpag pa rin? Bakit hanggang ngayon si Migs Molino sikat pa rin? Ba't hanggang ngayon ang dami pa rin nagmamahal kay Migs Molino kahit binabato niyo siya ng salita nyo o paninira nyo? Bakit hanggang ngayon Migs Molino at Jethro is napaka-solid na magkaibigan pa rin? Bakit hanggang ngayon Migs Molino, Jethro, ang daming nagmamahal at nagtatanggol sa kanila? Isipin nyo yan. Isipin nyo mabuti yan. So yan, hanggang dito na lang tong video na to. Tumahaba na, ayoko nang pabahin to ng gusto. No, maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo. At sana rin, sa kapwa ko mga YouTuber, ang daming content. Huwag nyong piliin yung content na mga ganito na paninirang puri sa mga kapwa nila Pilipino. Although napaka-basic nitong content na to kasi manira ka lang, mas madaling manira eh. Nasa totoosin lang. Kaya ito yung napili nilang content eh. Kaya payo ko sa inyo, daming content dyan, yung pagtunan yung pansin. Huwag yung buhay ng tao yung sinisira nyo. So yun, maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye.